Magandang araw! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng meeting link sa Google Meet. Marami pa kasi ang hindi nakakaalam. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo ng madaling paraan o mas madaling maintindihan. Una natin gagawin, buksan ang Google Chrome. Ayan, hanapin ang Google Chrome. So, hanapin natin ang Google Apps at Google Meet. Ayun. Pagbuksan po natin yan. Lalabas dito ang Google Meet site kung saan nandito ang new meeting at enter code or nickname. So, i-click po natin ang new meeting. Ayan, pili po kayo dyan, create a meeting for later. Start an instant meeting kung ngayon na, at schedule in Google Calendar. So, piliin natin ang schedule in Google Calendar. Ayan, hintayin po natin magbukas. Okay, ito na po ang Google Calendar. Ayan. Okay, so, una natin gagawin, kita nyo features ng Google Meet at Google Calendar. Meron dyan. Mag-schedule tayo dyan ng meeting o kaya ng video conferencing. Okay, lagyan natin ng title. Meeting with teachers. Okay. So, tingnan natin. Pwede tayong mag-invite. Huwag niyong kalimutan i-copy yung meeting link. Ayun, lalabas yan. Okay, nandyan. Pwede natin i-edit ang date kung kailan nyo siset ang meeting. Kung anong oras magsisimula. At kung hanggang kailan. Okay, time zone. Tingnan natin. Philippine time. At pwede din naman yung all day. Depende sa inyo. Okay, save natin. At lalabas siya sa araw na sinet mo. Okay. At pwede ka nang mag-join sa inyong Google Meet meeting. Next po is pwede rin natin gamitin ang Google Calendar sa pag-create ng schedule. Hanapin natin ang Google Calendar. Pumili ng date kung kailan isa-set ang meeting. Click create. Okay, add title. Piliin ang date. Pwedeng palitan ng oras kung anong oras gusto magsimula. At kung hanggang kailan. Yan, depende po yan sa inyo. Pwede rin siyang all day. At tapos i-click po daw add Google Meet video conferencing para magkaroon po ng online video conferencing. So, i-copy natin yan. Then, pwedeng mag-add ng guest kung sino gusto mong isali. And save. Okay, pag i-click natin yan. Okay, magbubukas na po ang ating Google Meet video conferencing. Thank you for watching.